good day po sa inyong lahat. Ngayon, magluluto po tayo ng gulay. Ang ingredients nito ay ang potato, chicken, broccoli, and rice noodles. So, ang ginger ay hiniwa ko na, tsaka yung manok, nahiwa ko na rin. So, ngayon, ang hiwain na lang ay ang broccoli, tsaka potato. So, what's guys? Enjoy watching my cooking simple recipe para sa healthy body na gusto ng lahat. Hindi kayo magkakasakit dahil asin lang at saka soy sauce ang nilalagay ko dyan. So fresh, walang seasoning na nilalagay. So, ayun guys, i-slice ko na yung potato. Hiwain lang ng medyo cubes. Tsaka itong rice noodles ay nasuk ko na in 10 minutes. Tsaka ngayon, hiwain na lang natin. So, itong manok ko, lalagyan ng soy sauce at tsaka cornstarch para panlasa. Ngayon guys, ay magpiprito na tayo. Una, lalagyan muna ng mantika and then ginger. Ang ginger kailangan lang maging brown. Saka lagay mo lang yung manok. Saka mix mo lang. Tapos lagyan ng tubig at pakuluan. Pakuluan mo in 15 minutes para maluto yung manok. Lagyan na natin ng asin at saka ilalagay yung potato. Saka pakuluan ng 10 minutes again. Pagkatapos kumulo ay ilalagay na natin yung broccoli hanggang maluto na. Nalagyan ko na yan ng asin. Ngayon guys, ito ay ready to eat na. Luto na yan. Saka yung rice noodles pala nilalagay ko. Magkasabay sila ng potato. Ayan. O, diba? Ang healthy yan. Walang halong chemical. Asin lang. Sapat na. So, let's eat guys. It's ready na. Don't forget to subscribe my YouTube channel. God bless us all. Bye-bye.